Hi, kumusta? Welcome back at magkakaroon ulit tayo ng Axie Team Review na kung saan i-cover natin yung currently number 1. Ang interesting dito actually ay Team BR Lopez 964 yung pangalan niya. And kung alam niyo naman yung apelyado ko, Lopez ako with Z, ito S. Tapos ang sobrang interesting dito is, ang team niya ay Champ Discarded, which is ganun din yun sa akin, pero iba yung synergy ng team kasi siya, nakatatlong parasite siya sa akin, nilagay ko yung dalawang discard ko sa isang bag ko. And naka-champ siya sa lahat, ako isa lang yung champ ko. So definitely mas mahal to at mas maganda to, nag-number one siya. Pero at least ang maganda nun yung synergy ng team, yung idea ng team, medyo similar. And kapelyado ko siya, magkaiba lang kami ng dulong pangalan. And then, tinanik ko siya sa Twitter. Ayan, may Twitter account din siya. Nakakatuwa na active din siya. Ayan, nagpo-push siya. And dito ko nakita na ang dati niyang team ay Bug Signal Champ. So, pinalta niya yung Bug Signal niya ng Parasite ngayon para mag-discard. So, instead na still energy yung ginawa niya, nag-discard na lang siya. And true enough, naging number one siya for now. And this is good. So, tinanik natin sa marketplace kung magkano siya. Ito yung front line niya. Yan, dadalawa lang siya. Definitely, syempre, rare yan, ganyan, ano. Ganyan ang Axie. So, pag binenta niyan, sobrang mahal yan. So, hindi natin estimate kung magkano. And ito yung midline niya. Yan, i-filter niyo na lang, i-post niyo na lang to kung gusto niyo. And lalabas to. And ito naman yung backline niya. So, ang lakas nito. Ang kunat nito, actually. Parang hirap patayin kapag 1v1 na lang o kahit 1v2, kaya pa rin niya manalo. So, para ma-appreciate natin yung team niya, manood tayo ng battle niya. Yan. Ito yung kanyang ano, kalaban. Ito, jumping lason, kawawa sa kanya eh. Kasi nga, hindi makabuo ng ano, ng combo. Which is, ganun din yung strategy, di ba natin? Kaya kinakaya natin jumping lason. Pero ang lakas ng damage niya kasi naka-triple champ siya eh. Tayo isa lang eh. Ayan, hindi siya makakombo. Wala nang pang backdoor yung isa niyang ano, jumping lason. Wala na talaga. Boost na. Patay na yung front niya. Ubus pa cards niya. So, grabe. Ang hirap kalaban talaga na itong discard champ. Tapos ang maganda pa nito, actually ang advantage niya dun sa team ko, since mas mabagal yung mga axis niya kasi dun sa kalaban niya, yung mga ganong atake ng jumping lason, wala na talaga. Sa akin kasi ang sakit tong pag tumama sa akin eh, yung backdoor na yun, kasi mas mabilis yung aqua ko. Though tingin ko mahirapan siya sa mga high speed enemy. Tapos ang strategy niya, instead na sinasandwich niya yung kalaban, dun sa next turn, dun niya finifear yung kalaban. So, medyo iba talaga rin yung strategy niya. Pero again, same concept, discard, champ. Ganun din naman yung ginagawa ko. Pero ang technique ko, sinasandwich ko yung kalaban. So, kung curious kayo dun sa team ko, may team review naman ako na sarili ko, pwede nyo i-check yan. Tapos makunat yung midline niya kasi may sticky ko. Mahirap pa tayo. Pero ang ganda ng team niya. Eh, sinasabi ko sa inyo na, ayan. So dito, hirap siya kasi mag-miss ka agad yung dalawang tira niya. Kahit hindi naka-sandwich yung, ano, yung opponent niya. Tapos ito, bugbog na siya ngayon. Yung tail niya, unique yan in a way. Dahil ang lakas ng defense, tas ang ganda rin ng offense. So, ang ganda nun. Pero hindi niya na-utilize yung effect ng card kasi kailangan poisoned yung kalaban para mas malakas siya. Pero ang tingin kong habol niya doon ay yung shield lang and yung attack. Ha? Ito yung ano kay Sebastian, Champ Bunny. Champ
na Champ and Steel Energy. Bagsik na. Ito masakit. Labanan ng Champ. Nice. Champ ulit. Ah, grabe. Sakit talaga ng champ. Patay na front ng kalaban. Nakaka-steal ng energy yung kalaban. Sayang. Stun sana yun kung medyo napalakas. Pero yun, ubus cards na ang kalaban. No? Kaya ang sarap talaga ng discard eh. Sira yung discard ng kalaban eh. So dito pinapakita ko na tinalo niya yung Jumping Lason, which is yung number 1 last season. Tapos tinalo rin niya tong Terror Champ Bug Signal na number 2 last season. So ang ganda nitong combo ng team niya. Itong sobrang kunat kasi talaga niya. Yan pag kahit mag-shield lang siya niyan, 0-0 card yun. So sa next turn niya, 4 card siya combo. Diba sobrang kunat? Sobrang kunat na. Sakit pa ng damage. Grabe. Yan, isa pa to. Ang kunat din ng combo na yan. 2 energies lang yung kailangan mo dun. Ganda, ganda talaga ng ano niya, yung backline. Mag-iisa lang yan sa buong Axie world. As in, unique na unique yan. Pero close fight pa rin. Close fight. So. And then, ito yung isa pa. I think ito yung magiging last na ano natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo, pag high speed yung mga kalaban niya. Kinaya naman niya, pero... mahirap to, dikit talaga, as in super dikit, na pwedeng magkamali ka lang isang turn, magbabaliktad yung laro. Hirap kalaban yan eh, yung animo na yan. Animo na eh, ano bang pronunciation ng backdoor hair dagger, sarap. First round pa lang. Halos patayin niya na yung ano, mid na kala. Round 1, di ba? Pag-heater yung kalaban eh. Ah, round 2 na pala yan. Parang nagpa sila nung round 1 nung isang combo lang. Talagang dudurugin na yung mid na. Ay, yung front line mo eh. Puro pa sila doon, around 5 ka agad. Ubus cards mo, hindi ka tumira. Pangit ng combo niya. Sacrifice niya na yung ano niya. Yung... Ay, hindi. Ang galing, ang calculated ah. Galing din talaga yung kalaban niya.
close fight to. Actually, hirap kalaban yan. Parang ang baba ng winning rate ko pag ganito kalaban ko. Ano yung Monita Seater? Hirap. Maganda nito, nadi-discard niya eh. Wala ng card na yung kalaban. Kung ang nabunot nung ano niyan, yung Aqua Anemone, baka matalo siya eh. Risky fish yung nabunot eh, hindi nakapag-heal eh. Late nabunot yung Anemone niya. Sakit na yan. Talo siya sa Blood Moon eh. So kung nagustuhan nyo yung mga gantong content, yung Axie Team Review natin, you can like and subscribe. And by the way, active din pala ako sa Twitter. Doon ako naghanap ng mga news. Fina-follow ko yung mga founder ng Axie Infinity. You can reach me at Enzo Lopez_7. Okay, thank you for tuning in and see you in my next video. Bye!